Sa bayan ng Cotabato City, ramdam ko sa hangin ang halimuyak ng ilog at lumang kahoy. Lumilipad ang malamig na simoy sa balat ko, kahit init pa ng gabi. Ako si Colas, 25 taong gulang, maitim ang balat dahil sa araw at palaging may bakas ng pagod sa mga mata ko. Hindi ako masama, salat lang talaga ako sa oportunidad. Malapit na ang kaarawan ko. Wala akong balak maghanda ng bongga. Kahit simpleng inuman lang sa harap ng bahay namin. May kaunting pulutan at 2 bote ng gin, ayos na sa akin. Kaya naisip kong maghahanap ng bote at bakal na pwede naming ipagbili sa junk shop. Sumama ang matalik kong kaibigan na si Rene. Maingay, palatawa, impulsive. Pero pareho kami ng pangarap. Kahit isang gabing makalimot sa hirap. "Habol tayo ngayon, pre," sabi ni Rene habang naglalakad kami sa gilid ng lumang kalsada. May dalang sako at kawit. "Birthday mo na. Kahit papaano, may pang-celebrate. Tumango ako." Oo nga, kahit simpleng pulutan lang. Maghapon kaming naghalongkat sa tambakan malapit sa ilog. Mga sirang lata, kalawangin na bakal at mga basag na bote. Papalubog na ang araw nang mapansin ni Rene ang kakaiba. "Pre, mahina niyang tawag." Tumingin ako sa di kalayuan sa may damuhan na bahagyang tinatamaan ng papalubog na araw. Nakita ko ito. Isang baboy. Itim. Hindi lang basta maitim. Itim na parang walang liwanag na sumasalamin sa balat nito. Nakatingin ito sa amin. Hindi tumatakbo. Hindi nag-iingay. "Pluta!" Pero may kung anong kakaiba sa pakiramdam ko. Biglang lumamig ang paligid kahit mainit pa ang hangin. Ang mga kuliglig na kanina'y maingay, tila natahimik. "Pre, kanino kaya yan?" tanong ko. "Wala yan dito. Walang babuyan sa banda na to. Baka nakawala. Habulin na natin," sagot ni Rene. Bago pa ako makasagot, tumakbo na siya. Napilitan akong sumunod. Ang baboy ay biglang kumaripas ng takbo, papunta sa masukal na bahagi ng damuhan. Ngunit hindi ito tumitigil. Hindi ito humihinga ng malakas. Parang dumudulas lang sa lupa. "Bilis, pre!" sigaw ni Rene. Hinabol namin ito hanggang sa may lumang kubo na matagal nang abandonado. Doon ito tumigil at sa isang iglap parang nanigas. Nagkatinginan kami ni Rene. Pagkakataon. "Nato," sabi niya, sabay lapit. Hindi man lang pumiglas ang baboy nang lagyan namin ng tali sa paa. Hindi ito umungol. Hindi kumibo. Nakatingin lang ito sa akin. Diretso. Para bang may naintindihan. Ang weird, bulong ko sa sarili ko. "Arte mo. Gutom lang tayo," sagot ni Rene. Dinala namin ang baboy sa bahay ko. Isang maliit na bahay na gawa sa kahoy at yero sa gilid ng barangay. Itinali namin ito sa ilalim ng puno ng bayabas sa harap. "Bukas natin katayin. Para fresh," sabi ni Rene. Tumango ako kahit may kaba sa dibdib. Pagsapit ng gabi, hindi ako makatulog. May naririnig akong kaluskos sa labas. Hindi tunog ng baboy na nag-iingay, kundi parang yabag, mabagal, paikot-ikot sa paligid ng bahay. Bumangon ako at sumilip sa bintana. Nandoon pa rin ang baboy. Ngunit nakatayo ito ngayon, hindi nakahiga, nakatingala sa akin. At sa unang pagkakataon, nakita ko ang mga mata nito. Hindi mata ng hayop, mata ng tao. Mapula, basang-basa, at tila may galit. Napatras ako. Guni-guni lang ang bulong ko sa sarili. Ngunit biglang may marahang katok sa pinto. Tok, tok, tok. Nanlamig ako. "Rene!" tawag ko. Walang sagot. Dahan-dahan akong lumapit sa pinto. Sa bawat hakbang, parang bumibigat ang hangin. Muling kumatok. Tok, tok, tok. "Sinong andyan?" nanginginig kong tanong. Isang boses ang sumagot. Mahina. "Paos, babae. Pakawalan mo ako. Napatda ako." "Ano? Pakawalan mo ako." "Colas!" Biglang umingay ang baboy sa labas, ngunit hindi ungol. Isang tunog na parang halakhak na pilit pinipigilan. Napatingin ako sa bintana.
Wala na ang baboy. Sa ilalim ng puno ng bayabas, may nakatayong babae. Mahaba ang buhok, nakayuko ang ulo, itim ang damit. Hubog ang likod na tila hindi tama ang pagkakatayo. Dahan-dahan itong nag-angat ng muka. Ang mga mata, mapula. Ang mga labi, may bakas ng dugo. Ngumiti ang babae, isang ngiting hindi umaabot sa mata. Hinabol ninyo ako, sabi nito. Itinali, binalakatayan. Napaatras ako hanggang sumayad ang likod ko sa dingding. Hindi namin alam. Hindi ninyo alam? Hindi rin alam ng mga huling naghabol sa akin na sila ang kakainin ko. Biglang bumukas ang pinto ng kusa. Wala ng babae. Sa likod ko, may malamig na hininga. Masarap ang laman ng taong may takot. Bulong ng boses sa tainga ko. Sumigaw ako. Kinabukasan, natagpuan ko si Rene sa gilid ng ilog. Patay. Walang sugat. Walang dugo. Ngunit tuyong-tuyo ang katawan. Parang piniga ang buhay. Nagkalat ang mga tsismis sa barangay. May nagsabing may aswang sa lugar. May nagsabing baka sumpa. May nagsabing baka may kaaway. Ngunit ang mas nakakatakot, buhay ako. Tahimik. Hindi na ako lumalabas tuwing gabi. Tuwing may natatagpo ang patay na hayop o tao sa paligid ng barangay, may nakapansin. Tuwing umaga, may sariwang sugat ako sa braso. Minsan sa leeg, minsan sa likod. Tinanong ako ng kapitbahay, ano bang nangyayari sa'yo? Ngumiti lang ako. Isang ngiting hindi umaabot sa mata. Sa ilalim ng puno ng bayabas, may bagong tali. Tuwing gabi, may naririnig ang mga kapitbahay na ungol ng baboy. Isang gabi, may batang nakakita. May aninong gumagapang sa bubong ng bahay ko. Hindi baboy, hindi tao. Isang nilalang na kalahating hayop, kalahating tao. At nang sumikat ang araw, may isa na namang bangkay sa barangay. Walang dugo. Sa loob ng bahay ko, sa harap ng salamin, nakatayo ako. Hindi natakot ang nasa mata ko. Gutom. Naalala ko ang huling sinabi ng babaeng may mapupulang mata bago tuluyang maglaho sa dilim. Kapag hinawakan mo ang tali ng isang aswang, hindi mo siya nahuhuli. Pinapalitan mo lang siya. At sa bayan ng Cotabato City, may bagong alamat na kumakalat. Hindi na tungkol sa itim na baboy, kundi tungkol sa akin. Ang binatilyong naghanap lang ng pang-birthday at nakahanap ng mas matinding gutom kaysa sa kahirapan. Tuwing sasapit ang gabi at may makakita ng itim na baboy na tahimik na nakatingin sa'yo mula sa dilim, huwag mo itong habulin. Baka ikaw ang susunod na magising na may sariwang sugat sa balat at may ngiting hindi mo na kayang pigilan. Isang malaking shoutout sa ating mga taga-subaybay